I-discuss natin ngayon ang uh, message sa akin ni Berhel. Doc, nakita ko po sa YouTube itong na mag, nabanggit mo tungkol sa Bone Island. Nalilito lang po kasi ako o sinasabi sa itas ng, ng aking uh, x-ray. Follow up as uh, sa adaptive lung ventilation shows round density is noted on the sixth posterior rib right. Rib right. Akala ko po magkaiba yung impression sa bone island at sixth posterior rib. Akala ko po dalawa yung abnormality sa baga ko. Salamat mara marami po, uh, uh, Ma'am Rose. Gusto ko hin po magpakonsulta sa doktor pero kulang pa kasi ako sa budget. Ya, dito muna ako sa iyo mihingi ng payo para maibsan po aking pagkabahala. At salamat po nakaluwag sa pag-aalala ko uh, para iwasan ko yung bisyo at sabi uh, po uh, ito po yun ang kanya nagpapasalamat siya dahil na-explain ko sa kanya yung bone island ako uh, naasyo po marami matutuhan tungkol sa mga health issues no pwede po kayong mag-subscribe uh, sa aking YouTube channel Rose Alfonso I-click lang yan 'yung bell para ma-update kayo sa aking health topic. ganon din sa aking official Facebook page at mobile sa Halusugan. please subscribe, click lang 'yung follow, like and share. Yung adaptive lung ventilation, ito isang advanced na paraan na mechanical ventilator or be uh, mechanical ventilation na naglalayong i-customize ang pagbibigay ng hangin sa bawat hininga ng isang pasyente. Ang layo nito para ma mahusay suportahan ang mga pasyente may sakit sa baga na nangangailangan ng tulong sa paghiga. Mas mahusay ang oxygenation. Nakakatulong ang adapted lang ventilation uh, magdala ng oxygen sa dugo. Ngayon, yung pag-unawa sa resulta ng x-ray mo ay ang ibig sabihin po nito, may, follow-up ka sa x mo, may nakalagay na round density noted on the six posterior rib right. Nga, nga hulagan, may nakita silang isang bilog na puting bahagi sa iyong itaanib na tadyang sa likod ng bahagi ng iyong katawan. Ang puting bahagi na ito ay maaring isang bone island. Ano ba yung bone island? Ang bone island ay isang maliit na lugar sa buto na may siksik kash uh, kasya nakapaligid sa buto. Ito ay isang karaniwang matatagpuan sa pagbabago sa buto at kadalasan hindi nakakasama o nagdudulot ang anumang simptomas. Ang simpleng paliwanag sa bone island, imaginein mo na ang buto natin ay parang isang espongha. Ang bone island ay isang maliit na bahagi ng espongha na naging mas matigas at parang bato kadalasang ito ay uh, uh, hindi naman nakakaramdam ng na sintoma. Kaya, at ito pong, bakit kaya, nangyaya, bakit uh, anong nangyayari sa bone island? Hanggang ngayon po ay hindi pa rin eksaktong alam bakit nagkakaroon ng bone island ng isang tao. mari ito isang natural na pagbabago sa buto o isang resulta ng isang dating pinsala. Saan madalas makita ang bone island? Madalas itong makita sa buto ng pelvis, hita, gulugod at tadyang. Maaring natutukoy ang bones, uh, uh, maaring natutukoy ang bone island ang pinakaraniwang karaniwang paraan ay sa pamamagitan ko ng x-ray. Uh, kailangan ba itong gamutin? Karamihan sa mga kaso ng bone island ay hindi na nangangailangan ng paggamot bakit nagkakaroon ng bone island ng isang tao? Hanggang ngayon, hindi pa naunawaan ito. Merang ilang theory, uh, kaya nagkakaroon ng bone island, posibleng natural na pagbabago, o maring ito ay isang normal na bahagi ng pagtanda o pagunlad ng buto. O kaya naman, ang bone island ay isang reaction sa katawan, maring nagkaroon ng trauma sa buto mo o kaya genetic factor. Maring mayroon mga genes na nagpapatas ng panganib sa pagkakaroon ng bone island. Ang bone island ba may kaugnayan sa ibang medical issues? Bago natin sagutin yan, paalala sa vitamin C para lumakas ang ating immune system. Uh, para maprotektahan tayo sa infection dahil tumutulong ito sa production ng white blood cells. Ito ang depensa ng ating katawan sa germs. Magaling, mabilis din gumaling ang sugat dahil nagpo-promote ito ng formation ng new tissue. Agap magandang tulong din ito sa anemia dahil tumutulong ito sa absorption ng iron. Ang um, sa kasabay po ng vitamin C, magtake ng super B complex, napakahalagang bitamina ito sa mga kulang sa tulog, masyadong stressful ang buhay at masyadong Pagod, kulang sa lakas. Kaya yung vitamins sa yeah, super B complex, pagsabayan mong inumin ito, water-soluble vitamins siyang dalawin yan, take mo yan 30 minutes bago ka magalmusal once a day. Uh, kaya ito po, may lang mga condition na maaaring may kaugnayan sa bone island, yung pagkasira ng buto o meron kang bone disease. Meron kang sakit sa buto, tulad ng Paget's disease pagkakaroon ng pagbabago sa buto kahawig ng bone island. Ang Paget's disease, ito po ay chronic condition nagdudulot ng abnormal na paglaki at pagpapahina ng mga buto. Ang sakit na ito ay ang buto ay nagiging malaki at malambot at marang madaling masira. Ang karaniwan sintoma nito, masakit ang buto, lalo na sa pektadong bahagi tulad ng balakang, gulugod, hita at bungo at uh, ang kang mapagod dahil pagka may problem pa sa buto nanghihina ka at nagkakaroon ng pagbabago yung hugis ng ating buto kaya o kaya may mga buto na madaling masira dahil mahina madaling mabalik kaya nga po ang impesyon din ay ilang mga bihirang kaso ng buto ay may impesyon Uh, maaring meron kang osteomyelitis, isang malubang impesyon sa buto na dulot ng bakterya. Kaya ito po yung mangyari, anumang uh, karaniwan nito yung nangyari sa binte, braso at gulugod. Ang osteomyelitis ay maaring sanhin ng ano, uh, yung open wound, tapos nakapasok yung bakterya, at dun sa open wound na yan, tulad ng hiwa o gasgas o sugat o nat natusok, ang sa sa circulation ng dugo o kaya through operation ang bacteria ay maaring pumasok sa buto sa panahon ng operation mayaring may infection sa daluyan ng dugo at ang bacteria ay maaring maglakbay sa pamamagitan ng daluyan ng dugo at mahawaan ang mga buto o mga bukol maaring magkamukhang bone island isang maliit na bukol sa buto bakit akala mong dalawa ang abnormality? Posibleng nagkaroon ka ng ganitong pag-unawa kasi dalawang termino ang nabangkit. Impression, Bon Island. Tapos, meron ding impression na, na sinasabi nga yung uh, ano po, yung round density. Kaya ngayon, yung round density na nakita sa iyong ika na tadyang ay tinutukoy ng radiologist isang bone island yon So, isa lang to. Kaya ngayon, uh, bakit mahalagang kumonsulta ka sa doktor? Kasi po, kahit na yung bone island ay karanawang hindi naman nakakasama, mahalagang check-up ka pa rin para makompirma yung diagnosis ng bone island ay uh, maari mag-order uh, mag doktor ng doktor ibang pagsusuri para matiyak ang diagnosis, no? Kaya ito po kasing ano bone island na to, kadalasang walang dahilan. Mari may iba kong condition, mari magdulot ng katulad ng hitsura ng x-ray. Kaya ipinapayo po na ang regular follow-up sa x-ray, subaybayan so kung lumalaki yan, uh, kapag lumalaki yan, ito'y something wrong. Kaya kailangan follow-up ka no? Paalala po sa lecithin kung makakalimutin na tayo mahina na yung ating memorya para ma-improve ang ating memory, para maiwasan ng Alzheimer's disease, uh, para yung ating ma-improve yung memory, learning and attention and concentration, tumutulong po yung lecithin para protektahan yung utak natin. Isa ring supplement natin, calcium magnesium, pampatibay ng buto para maganda to sa mga may bone island, no? Para sa contraction and relaxation ng buto at muscle, maganda yung calcium magnesium. Tumutulong din po yung calcium magnesium sa production ng serotonin. Ito yung neurotransmitter, ma-relax yung ating isip at ang ating katawan. At madali kang makatulog kasi tumutulong ito sa pagre-regulate ng production ng melatonin, isang hormone na pampatulog. Kaya, ano man po maganda na itry nyo po yan, eh, pwede nyo magpa-order magpa kayo pa-deliver natin sa rider. Ang ano po, karaniwan po ng uh, bone island, walang sintoma. Pero, natutuklasan lamang ito, minsan hindi sinasadyang pagsusuri ng ibang kondisyon. Ang mga posibleng dahilan ng bone island, una po, hindi tiyak ang dahilan. Pero, sabi ng mga expert, ay ito po ay merong uh, merong connection sa ibang parte ng ating katawan no kaya kung nakakaranas ka ng pananakit pamamaga ibang sintomas sa lugar kung sa matatagpuan yung bone island mahalang ipaalam nito sa doktor mo kung mabilis lumaki yung yung bone island na yan no ay dapat ipag-alala mo to maari meron kapag ibang kondisyon ko yung bone island sa pamagitan ng x-ray. Makikita po yung mga maliliit siksik sa, na lugar sa buto. CT scan din. Pwede rin gamitin ng CT scan para makuha detalyadong larawan ng bone island. MRI, magbigay ng formasyon tungkol sa mga malambot na tissue sa paligid ng bone island. Ano po ba yung paano ginagamot yung bone island? Uh, walang kinakailangang paggamot ang kailangan lang po ay sabi, lagi pina-follow up, regular follow up na x-ray para sa kung lumalaki ito. Paalala po sa ating crystal oil, ito ay oil na binubuo ng iba't ibang herbal ano dahon, di ba? Nakaka-clear ito ng congestion, tanggal ng sakit ng ulo, pati hilo para barading ilong pag nanihi na namamaga ang lalamunan, may tonsillitis ka, at merong kang masakit ang kalamnan mo, pahiran mo lang yan, i-massage mo, magiging hawa. Kung kayo po ay bloated para marilib yung kabag, stomach cramps, kung nagsusuka ka, i-massage mo lang sa sikmura mo. Ang magandang balita ay hindi ka kakagatin ng lamok. Uh, pagka nagpahid ka ng ating uh, crystal oil, no? Ang activated charcoal naman natin ay ah, ito'y maganda sa bituka 'yung nag lbm na food poison, na overdose sa drugs at saka 'yung pagkapo kayo ay ano, na food poison, na piprevent 'yung drug overdose at nare-relieve din 'yung kabag at nag absorb to ng gas at toxin sa bituka. Kaya nakaka-reduce ito ng bad breath. Ipaalam po ninyo kung ang yung address, yung pangalan ninyo, kung gusto mong magpa-deliver ng ating mga health products, cash on delivery po ito. I-charge po sa inyo ang shipping fee, no? Ah, uh, malinaw na po ba sa inyo kung ano yung Bone Island? Yan. Ba, ngayon po idadako tayo sa ating food for thoughts, Colossians chapter 4 verses 5 to 6 maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi nananampalatay at pahalagaan ninyo ang bawat pagkakataon. Sikapin ninyong laging maging kaya-aya at kapakipakinabang ang iyong pananalita sa kanila at matuto sa samugot ng tamang sino mang nagtatanong. Walk in wisdom toward outsider, making the best use of the time itong verse na to ini-encourage yung mga believers ni Jesus Christ ay uh, meron silang good manners empathize maging ano po sila maging mindful sila sa pakikipag-usap dahil ito opportunity para mag-share ng gospel how to glorify God sabi nga go, walk in wisdom ibig sabihin uh, meron kang understanding discernment sa pakikipag-interact sa mga taong nakapaligid sa iyo. Yung mga outsiders, ito po yung non-believers outside of the Christian community. Kaya nga po yung highlight po nito, uh, kailangan po yung pag-share ng gospel para magkaroon ng positive impact sa kanila. Nire-remind po na dapat punong-puno tayo ng wisdom, grace, and sense of urgency ini-encourage ko po na magkaroon good relation para ma-reflect ang the love of God sa buhay po natin. No, ulit to po ang Colossians 4.5 na ang sabi, you are the salt of the world. Kaya kung wala na daw uh, alat ang salt, wala na daw itong halaga. Para yung kristyano, pag wala ka ng may bibigay na magandang ano yung impression sa kanila, bigo ka. Sabi niya, you are the light of the world. Kaya nga po, pinipinpoint nito yung Christ-likeness. No? Makita ito sa buhay po natin. Maganda gabi po, nawa po ang pagpapala at patnubay ng Diyos ang sumatin. And God bless us all.